Guys, welcome back to my channel. For this video guys, isi-share ko lang itong gawa ko na G-Level Re 2019. Ang complication na nangyari nito is engine knocking noise. So, connect natin, na-confirm natin yung complaint na nangyari. Sobrang ingay talaga na makina niya. Yung ingay dito banda sa may exhaust side camshaft, sa may exhaust BBT sprocket. You already check the oil. The oil is good. Posibleng barado yung Load strainer lines ng coming from this side. exhaust BBT sprocket. Yung strainer niya is posibleng sa barado. So yun, sobrang ingay talaga ng makina niya. So punta tayo dito sa loob. Makikita natin dito sa computer yung fault codes. Ayun, P0017. So hindi accurate yung timing ng camshaft at saka crankshaft. So ibig sabihin low oil pressure yung oil na papasok sa exhaust BBT sprocket. Ito yung fault code siya. Ayan yung dalawa, ayan. At saka ito naman yung cause, yun makita natin dito yung wheel strainer sobrang barado. So ito naman yung after ng mapalitan, ng parts. So ito na yung result. Ang pinalit natin dito yung exhaust BBT sprocket at saka yung wheel strainer. At tanggalin natin yung yung engine cover para marinig talaga natin ng maayos kung nawala ba yung ingay niya. At saka yun, wala na, bumalik na sa standard at saka original yung andar niya. So hindi na natin marinig yung sobrang ingay na gaya ng dati. So yun, problem solved. At saka thanks for watching guys. Yun lang, ingat lagi lahat. Thank you.